Ang sarap, guys. Guys, try natin. Tingnan nyo, guys. Napaka-crispy niya. Naririnig nyo, guys. Napaka-crispy niya. Ang sarap kainin. Try tayo ulit. Sana huwag akong ubuhin kasi last year, inubo ako, guys, kakatikim nito. Kasi, hindi ko mapigilan yung sarili ko. Tikim ng tikim habang napapadami na. Ang sarap. Guys, gagawa po tayo ngayon ng crab flavor sticks. Gawa po, guys, ng malapit na ang Chinese New Year. So, ito na yung kanilang traditional na mga crab sticks, guys. Kapag ngayon sila ginagawa, ito yung kanilang libangan na kinakain. So, ngayon, guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Ayan. Stick Beperisa Kitam Crab Flavoured Stick. Ayan, guys. No preservative added. Ayan siya. Product of Singapore. Ayan siya, guys. So, ito yung gagawin natin, guys. Ayan. Keep on watching. Ito yung laman niya, guys. Ayan. Tapos, ganyan lang siya. Ganyan. Ganyan lang siya, guys. Ayan. Ito yung kanilang ginagawa, guys, kapag malapit na yung Chinese New Year. Nagpapagawa yung ang amo ko ng ganito. Kinakain nila kapag nag-holiday kami. So, malayuan yung biyahe. So, ito yung binabaon na namin sa sasakyan, guys. Tapos, pag andito sila sa bahay, naglalaro, syempre, Chinese New Year, guys, mga 2 linggo na wala silang pasok. Ayan, ito yung libangan nila, guys. Kumakain ng ganito. Masarap siya. Masarap siya, guys. Ayan. Taon-taon na ako, guys, na gumagawa ng ganito. Guys, lahat naubos na natin lahat. Ayan, pahanginan lang natin siya, guys, ng mga 30 minutes bago natin siya i-fry. Ayan, marami-rami din siya, guys. Ayan, kailangan siya, guys, na tuyo para crispy siya pagkaluto. Ayan.
guys, ilalatag mo natin para matuyo siya talaga. Malaki yung kanyang ano guys. Ayan na guys, start na tayong mag-prito nito guys. Ayan. Nagpainit na tayo ng mantika. So, antayin na lang natin siya guys na uminit. Hindi pa masyado.
ito yung nagawa natin. Ayan, tatlong glass container tayo guys. Ayan. So, matagal-tagal din itong makakain guys. Ayan. Lagyan ko lang siya ng takip at saka lagyan ng tape yung dito guys para hindi siya kumupas. Ayan. Ayan guys, sulit na sulit kapag bibili lang ng lulutuin. So ayan, nakikita mo ang dami naman yan guys. Ito malaki-laki ito siya guys. Ito malaki-laki ito siya. Ayan. Gusto ko lang ipakita guys, itong binili ng amo ko ito. Ito bili ng amo ko sa labas. Parehong-pareho guys, eh. Tingnan nyo. Parehong-pareho yan. Ayan. Mas malapad lang siya. Ayan. Hindi ko lang alam guys kung magkano yung bili nito sa labas. Ayan siya. So, parehong-pareho lang siya. At saka, ito, mas makakatipid ka pa. Inulit ko siya, nilagyan ko siya ng tissue dito sa baba. Ayan, may mga tissue siya. Kasi, itong binili ng amo ko sa labas, ayan, nakita ko may tissue dyan sa ilalim. So, inulit ko ngayon itong pinagawa niya sa akin guys. Nilagyan ko ng tissue dito. So, ayan na siya guys. Takpan na lang natin. So, ayan na yung ating gawa guys. Ayan na yung tatlo. So, ayan. Tingnan nyo guys, parehong-pareho lang dito sa binili ng amo ko. See? Ayan. Mas malapad nyo lang siya. Mas malapad. Hindi ko alam basahin guys. Hindi ko alam. Hindi ako marunong ng Chinese.